Lihim na mayaman. Kabanata 460 Eldest Miss Zhao, ako na ang bahala sa mga bagay na pinapagawa mo. Isang kalmadong boses ng lalaki ang nanggaling sa kabilang side ng phone. Very good. Tumango si Zhao, Ear at saka ibinaba ang telepono. Ito, panganay Miss Zhao, gusto mong atakihin si Mrs. Yang. Pinagpapawisan ng noon ni Shen San. Kung gagawin mo ito, kapag bumalik si Director Yang, magagalit ka. Eldest Miss Zhao, isa sa ilalim mo kaming dalawa sa house arrest. Ayos lang kung hindi ka magalang sa amin. Kayun paman, sa panig ni Mrs. Yang, ipinapayo ko sa iyo na muling isa alang-alang. Seryosong sabi ni Chiang Dixon. Alam na alam ng dalawa ang ugali ni Alexander Yang si Director Yang ay isang transcendental na tao. Hindi siya madaling makipagtalo sa iba, at wala siyang masyadong alam sa anumang bagay. Kayun paman, ang reverse scale ni Director Yang ay si Evans Lily. Mamamatay ang sinumang humipo nito. Bagamat hindi niya alam kung anong klaseng relasyon mayroon ang agresibong eldest Miss Zhao ng Imperial City kay Director Yang, hindi niya alam. Gayun paman, ang dalawa sa kanila ay napakalinaw. Kahit sino man iyon, kung maglakas loob silang mag-isip tungkol kay Mrs. Yang, tiyak na sasalubungi nila ang galit ni Director Yang. Kapag nagalit ang isang matanda, magagalit siya. Ito ay lamang ng isang away sa kalye, at Director Yang, na tulad ng isang tunay na dragon at isang anak ng langit, ay tiyak na magiging isang ilog ng dugo kapag siya ay nagalit. Mrs. Yang, Sinong pinag-uusapan niyo? Tumingon si Zhao, Yir at tumingin kay Shen San at sa kanyang mga tauhan na may malamig na ekspresyon. Bakas sa mukha niya ang galit. Eldest Miss Zhao, since kaibigan ka ni Director Yang, sabi niya. Pinapayuhan kita na palayain si Evans Lily. Sa hinaharap, magkakaroon ka ng paliwanag para kay Director Yang. Kinanda ni Shen San ang sarili at sinabi. Eldest Miss Jao, baka hindi mo alam kung gaano kahalaga sina Mrs. Yang at Evans Lily kay Director Yang. Nagkaroon din ng lakas ng loob si Chi ang Dixon na pigilan siya kung may mangyari kay Mrs. Yang. Natatakot ako na patayin ni ang Imperial City. Si Shen San at ang iba pa ay napakalinaw na sinuportahan sila ni Director Yang na maupo sa kanilang kasalukuyang posisyon. Ang malaking bahagi ng dahilan ay ang pag-aalaga ng mabuti kay Ginang. Yang sa Chingyan City, higit pa rito, ang katutuhanan na maaari silang magkaroon ng kanilang kasalukuyang katayuan ay lahat salamat kay Direktor Yang. Sa makatuwid, ang dalawa sa kanila ay hindi maaaring panuuri ng walang magawa habang si Zhao, Ir ay kumilos laban kay Evans Lily. Kahit na sila ay nasa ilalim ng pag-aresto sa bahay at hindi magamit ang kanilang kapangyarihan, kailangan pa rin nilang magsalita ng ilang masasakit na salita. Okay. Loyal talaga kayong dalawa para protektahan si Master. Kasing lamig ng yelo ang mukha ni Zhao, habang niya. I am just preparing to make Evans Lily bankrupt. I have not threatened her in person yet. Pareho kayong nakahouse arrest at hindi pa rin kayo makapaghintay na tumalon at magsalita. Tulala ka talaga na walang mata. Habang nagsasalita siya, sumenyas ang tingin ni Zhao, ear sa dalawang babaeng bodyguard sa tabi niya. Bang! Lumapit ang dalawang babaeng bodyguard at idiniin si Shenzhen at ang kanyang mga tauhan sa mesa. Bawat isa sa kanila ay naglabas ng Desert Eagle at itinutok ito sa likod ng ulo ni na Shen at Chiang Chi. Sasabihin ko sa iyo ang dalawang katangahan. Tandaan mo ito ng malinaw sa hinaharap. Malamig na tinitigan ni Zhao, Yer Sinachi ang Dixon at Zhao, Yer. Ang asawa ni Alexander Yang ay hindi si Evans Lily. Isa lang si Mrs. Yang, at ako iyon, Zhao, Yer. Ako ang legal na asawa ni Alexander Yang. Dahil kayong dalawa ay nasasakupa ni Alexander Yang, mas mabuting malaman ninyo ng malinaw ang sitwasyon. Ano si Evans Lily? Kayun paman, si Alexander Yang ay nakakita ng isang mabangis na babae sa labas. Siya ay isang kanaryo sa isang hola. Kung gusto kong malugi ang kumpanya ni Evans Lily, binabawi ko na lang ang ari-arian ng pamilya ko. Kung wala si Alexander Yang, si Evans Lily ay isang village girl lang. Anong karapatan niya para magkaroon ng mga achievements ngayon? At magsimula ng kumpanya. Umisi si Zhao, Ir, puno ng pagmamataas ang mukha. Nahiya si na Shen San at si Ang Dixon nang marinig nila siya. Hindi nila alam kung paano sasagutin. Hindi nila inaasahan na may ganoong relasyon sa pagitan ng batang miss ng Zhao family, Chief Yang at ang opisyal na asawa. Ito ay komplikado. Kung titingnan ang panatikong ekspresyon ni Zhao, Ir, tila mahal na mahal niya si Direk Yang. Hinding hindi sila mga ngahas na magtanong tungkol sa mga usapin ng pamilya ni Director Yang. Eldest Miss Zhao, kung ganoon nga, bakit hindi mo hintayin na bumalik si Director Yang sa East sea at sabihin sa kanya ang tungkol dito ng personal? Bakit kumilos ng walang pahintulot? Hindi ka ba natatakot na malungkot si Direk Yang? Tanong ni Shen San. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Zhao, nang marinig siya nito. Ang mga salita ni Shen San ay tumama sa ulo. Kung talagang willing si Alexander yang pag usapan ito ng personal, bakit kailangan niyang apihin ng ganito si Evans Lily? Wala siyang paraan para harapin si Alexander Yang. Ang tanging paraan na naiisip niya ay ang pilitin si Evans Lily na bumalik sa kanyang orihinal na anyo sa Chingian City. Hanggat hindi makayanan ni Evans Lily ang malaking presyon sa kanyang puso, mayayanig ang kanyang isip. Pagkatapos, aayusin niya ang isang alagad mula sa isang sikat na pamilya na pumunta sa pamilya Evans para mag-propose ng kasal. Ang bagay ay darating ng natural sa pagbabalik ni Alexander yang mula sa Hong Kong, malamang na madismaya siya at susuko kay Evans Lily kapag nakita niya ang sitwasyon. Sa pag-iisip tungkol dito, isang malamig na ng ngiti ang lumitaw sa mga labi ni Zhao. Malamig siyang tumingin kay Shen San at sinabing, tawagin mo akong panganay na Miss Zhao. Wala ka bang alam na mga patakaran? Baguhin mo ang paraan ng iyong pagharap sa akin. Tawagin mo akong Mrs. Yang. Nagkatinginan si Nachi ang Dixon at Shen San na nagtataka. Hindi nila akalain na ganoon kapasyonet si eldest Miss Zhao. Kung ayaw mong mamatay, tawagin mo na lang akong Mrs. Yang in the future. Napag-alitan si Zhao, ear na hindi nasisiyahan, bakit dapat tawaging Mrs. Yang si Evans Lily? Karapat dapat ba siya? Pag hindi mo sinabi, bubugbugin ko kayong dalawa hanggang mamatay. Malamig na sabi ni Zhao, year. Itinaas ng dalawang babaeng bodyguard ang kanilang mga baril at itinutok sila kina ang Dixon at Zhao, year. Pangit ang mga ekspresyon ni na Shen San at Chiang Chi. Mahirap intindihin ang pagpupersage ni Zhao, year sa pagtawag kay Mrs. Yang. Marahil ito ay isang selos at kawalang kabuluhan ng isang babae. Mrs. Yang. Mrs. Yang. Walang magawang sabi ni na Shen San at Chiang Dixon. Kihihi. Tinakpen ni Zhao, ang bibig at tumawa. Napailing siya at mukhang tuwang-tuwa sa sarili. Natuwa siya sa pagsasalita nito sa kanya, very good. Manatili lang kayong dalawa dito ng masunurin. Pagbalik ni Alexander Yang, magderaos ako ng piging sa kasal sa Imperial City. I will let you guys go to Imperial City to have a wedding banquet. Bibigyan ko kayo ng magandang kinabukasan. Tuldo, Shingyeon City, Snow Dragon Villa. Nagkulong si Evans Lily sa kanyang silid, nakaramdam ng labis na pagkalito. Ang pagdating ni Zhao, here ay ganap na ginulo ang kanyang kalooban. Bagamat sinabi ni Alexander yang na hindi niya kailangang pakialaman ang kanyang pagkakakilanlan, sila ba ni Alexander Yang ay talagang mula sa iisang mundo. Karapat dapat nga ba siya kay Alexander Yang? Oo, nakaramdam siya ng kaunting utang na loob kay Alexander Yang ngayon. O sa halip, nakaramdam siya ng kaunting kababaan. Anak, lumabas ka dali. Dumating ang mga tao sa pamilya ni Old Evans para magbigay galang. Tahat sila ay nagdala ng magagandang regalo para makita ka. Sa sandaling ito, nagmula sa labas ng pinto ang mapagmataas na boses ni Sarah Smith. Tumayo si Evans Lily at binuksan ang pinto. Pumasok si Sarah Smith at masayang sinabi, Lily, bumalik ka mula sa Imperial City sa pagkakataong ito. Nabalitaan ng pamilya Old Evans na nagbukas ka ng branch company sa Imperial City. Tumaas ka na. You've really gained face, Lily. The last time you went to Imperial City, they even said that they want to take back the Evans's Jewelry Group's signboard. Now, they can't manage it himself. Pumunta sila dito para makiusap sa iyo, para gamitin ang signboard ng Evans's Jewelry Group. Magmakaawa sa akin na gamitin ang Evans's Jewelry sign. Umiling si Evans Lily na may walang magawang ekspresyon. Noon, ang mga tao sa pamilya ni Old Evans ay nagsabi ng lahat ng uri ng masasamang bagay dahil sa pangalan ng Evans's Jewelry. Kinawa nilang mahirap ang mga bagay para sa kanila. Nailabas na nila ang kalooban ng kanilang lolo at pinilit pa nilang uminom ang kanilang ama sa kasiyahan. Anuman ang mangyari, hindi sila papayag na ipagpatuloy niya ang paggamit ng signboard ng Evans's Jewelry. Ngayon, lumipat na siya sa Cheese Jewelry Group. Nagpunta siya sa Imperial City upang palawakin ang laki ng kumpanya, at ito ay naging tanyag. Gusto nilang lumipat siya ulit sa Evans's Jewelry Group. Lily, let's go out and meet some guests. Nandito na lahat ng mga tao sa pamilya ni Old Evans. Maging sina Evans Robert at Evans Robert ay dumating para humingi ng tawad at bigyan ka ng mga regalo. Abangan ang susunod na kabanata.